Kabilang sa mga labis na naapektuhan ng COVID-19 pandemic hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo ang mga educational institutions. Dito sa tinaguriang industrial home ng Pampanga, ang local government run na kolehiyo o ang Mabalacat City College hindi rin nakaligtas sa epekto ng new normal mode of education. Pero dahil sa kanilang mga interventions, ang mumunting kolehiyo kinilala ng UK-based Times Higher Education Asia Awards for 2021 at ng Southeast Asian Ministers of Education Organization. Ayon kay Dr. Michelle Ong, presidente ng MCC, isang pambihirang pagkakataon ito lalo na sa kanilang maliit na institusyon na limitado ang budget. Because Times Higher Education, they do the world ranking. So imagine that, para makapasok tayo doon at humilera sa National University, Nanking Technology, those are top 3 in Asia. And then the others coming from Japan, halos lahat sila nasa top 60. And here comes Mabalacat City College, who's not even recognized right now as top universities or colleges. Kami lang yata ang college doon eh. Sa higit 500 entries mula sa 22 bansa, nakapasok sa top 66 ang entry ng Mabalacat City College. Kabilang ito sa finalist sa kategoryang Digital Innovation of the Year at ang Outstanding Support for Students Award. Kabilang sa finalist na kasama ng MCC ang prestiyosong National University of Singapore, Hong Kong Baptist University at Chulalongkorn University sa Thailand. Suntok sa buwan na yung, sige, try natin para naman makita ng iba yung practice natin. And then, makagayahin ng ibang kolehiyo who has mga tulad namin na ang naa-attract natin na estudyante are those below the poverty line. So, ang gusto lang namin is to share this practice because not everyone, not all countries in Asia are Singapore and Japan. There are other countries who has the same status as us. So, pwede yon tularan. So, yun lang yung purpose of submitting that one. Ang programang Community Digital Hub na bagamat limitado pa lamang sa ilang komunidad sa Mabalacat ang naipantapat sa pandemya. Ayon kay Ong, maaari itong maiprograma at ma-institutionalize ng mga SUC sa bansa. Yung outstanding support for students, ang pinasok natin dito ay ang ating mga e-services. Because you know, Paulo, library, guidance services, even health services, naging E lahat sila. Ito yung tinatawag namin na MCC Support Services goes E. Ang pinal na hatol sa pagkilala ng Times Higher Education Asia Award ay inaasahang ilalabas sa Disyembre ng kasalukuyang taon. Ang MCC na nag-iisang kinatawan ng bansa ay maaring maging ehemplo para sa estratehiyang kinakailangang ilagay sa bagong educational system sa mundo na sunod sa hamon ng limitadong face-to-face classes. Para sa pinuno ng MCC, ang maliit na institusyon na may limitadong budget mula sa lokal na pamahalaan at maliit na pondo mula sa CHED ay magsisilbi umanong inspirasyon at gabay sa pagbangon ng akadim sa gitna ng pandemya. This is a different format. So, hindi mo pwedeng ipilit yung dati na kaugalian. So, everything changed. Para kami nag-reset. We never look back anymore. Kasi when you try to fit in the old practices, the old traditions, it's not right eh. Hindi siya gagana eh. Hindi, yung efficiency niya talagang mababa. The productivity talagang mababa because it's not the same circumstances. Nasa higit 3,000 ang enrollees ng Mabalacat City College. Hamon daw dito ang pagsabay sa teknolohiya na nakabatay sa ilalaang pondo ng lokal na pamahalaan. Kailangan din umanong maging sentralisado ang pakikitungo ng Commission on Higher Education sa problema ng edukasyon bunsod ng pandemya. Paolo G. Santos, CLTV News.